Idol, ito mag-update tayo ngayon sa ating vlog. Pasensya na, medyo na-busy tayo dahil sa mga business natin ngayon, dahil nagtitinda tayo ngayon ng mga paputok dito sa Barangay del Carmen, City of San Fernando, Pampanga. Mag-update lang tayo dahil maraming mga nagre-request ng content na to, na bakit daw hindi sila makapaglabas na mga visual na mga high mutation like pale, OPA pale, red factor at dan palo. Ito sasagutin natin yan kasi based sa ating experience at napagtanungan natin sa mga ibang breeder ay ganito po yung mga senaryo kung bakit hindi nagagawa ng mga ganun na bakit di ka nakapagpalabas agad-agad kahit na back to back na split na yan, back to back possible na yan, ganyan. Depende yan sa dugo ng mga African lovebirds mo. Kaya explain natin kung bakit, mga ka-idol. Guys, stay tuned lang kayo. Explain natin para merong mga idea yung mga subscriber natin, mga newbies dyan, mga viewers natin, at mga nagtatanong dahil dito sa content na to, mga ka-idol. Guys, stay tuned lang kayo. I-update ko kayo maya maya, mga ka-idol. Mga ka-idol, ito sasabihin natin kung bakit nga ba ganun yung mga high mutation na mga ibon, na bakit matagal bago maglabas ng mga visual katulad ng mga pale palo, OPA pale palo, red factor at saka dan palo. Kasi sa akin, mga ka-idol, based sa aking experience at based na rin sa napagtanungan natin at based na din po sa mga ni-aviary visit natin, mga ka-idol, kasi ako simula ako almost sa mga pale palo at saka OPA pale palo, mga ka-idol. Huli na lang yung mga back to back possible red factor. Kasi yung dating parisan ko na mga lang na back to back split pale palo at saka back to back na OPA split pale palo, nung nakapag-clutch ako ng mga visual na pale palo at saka OPA pale palo, almost matagal, mga ka-idol. Kasi mga iba kasi expected po nila na pag ganun na yung parisan mo na back-to-back split pale palo, matik makakapagpalabas ka. Hindi po agad-agad, mga idol. Kasi ako, based sa aking experience, first clutch, nakapagpalabas po ako ng mga normal lang na mga green na bali matik, kasi sila, possible split pale palo po sila, di ba? Kasi back-to-back po yung parents niya ay back-to-back split pale palo. Kaya nangyari ay walang linabas na visual na red eye, mga ka-idol. Kaya ginawa ko, naghintay ako, second clutch, ganun pa rin. Di syempre magtataka ka na bakit hindi naglalabas, di ba? Pero syempre sa sobrang tiyaga natin, sa paghihintay natin, mga ka-idol, third clutch, nakapaglabas po sila agad-agad 3 visual na OPA pale, mga ka-idol. Kaya minsan kasi kailangan talaga magtiyaga ka lang, kasi minsan matagal bago maglabas yung mga visual na mga ganyan na OPA pale, ganyan, mga pale palo, kahit na back to back split yan. Tapos ako nga, nakachamba nga tayo dati, possible pale palo lang yan, pero meron minsan na nakapagpalabas first clutch pa lang. Swerte natin noon dati, back to back, possible pale palo lang po sila noon, mga ka-idol, back to back, babae at lalaki. Pero first clutch po nila ay nakapagpalabas po sila agad-agad ng visual na pale palo. Kaya napakasaya ko noon nung time na yun, kasi first clutch agad-agad. Tapos kasunod na noon, mga ilang clutch na, siguro naka fourth clutch na sila, wala na silang linabas na mga visual pale palo. Kaya nagtataka ako, kasi first clutch nakapagpalabas na sila ng mga pale palo, di ba? Pero nung time na yun, sabi ko, syempre, ganun talaga sa pag-iibon. Lalo na ngayon, nag-upgrade tayo, mga ka-idol, ng mga possible red factor. Bakit hanggang ngayon wala linalabas ng mga red factor? Yung mga natin. Nung nakaraan, nakapagpalabas nga tayo, third clutch pa. Kasi sabi ng mga breeder, katulad niya, sample na lang natin si Rocos Aviary. Yan, si paring Rocos Aviary, nung nakapag-aviary visit ako, back-to-back visual red factor po yung pares niya, mga ka-idol. Pinakita ko sa vlog ko yan. Binidyo natin yung talagang parents ng mga niya. Minsan daw hindi naglalabas ng mga red factor, yan, mga ka-idol, visual red factor na yan, back to back na breeder ni Sir Rocos Aviary, yung kumpare natin. Pero hindi naglalabas ng mga visual na red factor. Minsan daw naglalabas yan
mga ilang clutch pa. Kasi tsambahan po yung sa mga red factor. Kasi mga ka-idol, yung red factor kasi sira po yung dugo nila. Yan ang mga sinasabi po ng mga nagbe-breed ng mga red factor, mga ka-idol. Kasi kung ikaw nagmamadali ka, agad-agad sabihin natin na back to back possible red factor, akala mo mga ka-idol may bumili lang, kasi pasensya na. 'Di ba sa dun sa kay Rocos Avery, mga ka-idol, yung back to back red factor niya, minsan daw hindi siya nakapagpalabas ng mga visual. Minsan daw ay talagang ganyan pag red factor talaga na back to back. Minsan daw hindi talaga nakakapagpalabas yan ng mga red factor, mga ka-idol. Kahit possible yan, sortihan po yan, at saka po tsambahan po yung paglabas po ng mga visual red factor. Hindi ka ba nakakapagtaka, mga ka-idol, sa lahat ng mga breeder, walang maraming linalabas na red factor yung mga breeder na mga red factor, mga ka-idol. Katulad yan, si Rocos Avery, kung kumpare natin, back to back red factor na yung parents ng mga linalabas ng mga red factor, di ba? Bakit isa, dalawa, bakit hindi nagpe-perfect clutch? Minsan po kasi yung red factor, may sinasabi kasi yun, hindi natin alam kung ano yung sinasabi ni Sir Rocos, na minsan daw sira yung dugo pag yan purong-puro linabas ng mga red factor. Minsan daw nahihirapan maglakad. Minsan daw yung dugo nila ay parang yung dugo nila, mga ka-idol, yung parang may sira daw. Minsan yung parang hindi daw sila makatungtong sa perks, ganyan. Katulad nung purong binidyo natin na yung purong linabas ni Sir Rocos Avery dun sa kanyang red factor, parang nanghihina daw yung mga red factor na mga inakay pag ganon yung mga kasi yung dugo kasi ng mga red factor parang sira talaga kaya minsan ay ganyan po yung mga linalabas nila. Minsan hindi nakakapagpalabas, minsan nakakapagpalabas. Katulad niyan, sample si Sir Joel Cunanan ng Candaba, Pampanga, may breeder din yan ng red factor, mga ka-idol. Pero yan, almost a year bago niya nakapagpalabas siya ng visual na red factor. Kamakailan lang pumunta ako doon at may kinuha ako ng ibon sa kanya. Pinakita niya sa akin yung visual red factor. Ayaw niya magpa-vlog kasi nahihiya daw siya, mga ka-idol. Kaya yun, mga ganun kasi, mga ibang tanungin yung mga legit breeder talaga ng mga red factor. Sigurado sasabihin sa inyo. Kaya sa mga nakakuha ng mga possible red factor or mga iba-ibang mga may mga karga na mga ibon, gawin mo lang, maghintay ka lang at huwag kang mainip, hayaan mo darating at magbibreed din po yan at lalabas yan, mga ka-idol. At least na-explain natin sa mga OPA pale follow at saka red factor, mga ka-idol. Sa mga dan follow din po, ganyan din po sila, mga ka-idol. Kaya makikita mo mas yung mga split dan follow at saka possible dan follow, mas sila pa po yung kumakarga sa mga pagka dan follow, unlike sa mga visual dan follow. Kasi meron tayo mga na-encounter na nakikita nyo, mga ka-idol, bakit hindi sila nagpapares ng mga back to back visual dan follow. Kasi po mas daw po yun parang yung mga visual dan follow na iba back to back mo, na i-breeder mo, minsan daw po hindi sila naglalabas ng mga visual dan follow. Di mo napansin yung mga iba, mas gusto nila yung parang yung back to back split dan follow, o kaya back to back possible split dan follow or possible dan follow, yung mga inaano nila, mga ka-idol, para daw yun ang mas the best na naglalabas ng mga visual dan follow. Katulad niyan, sample natin, mga kaibigan natin, halos yung mga linalabas lang nila ay mga visual dan follow, pero parisan nila ay mga split dan at saka possible dan. Kasi pag mga possible dan, nakapaglabas na ng mga mga visual dan follow, matik magiging split dan follow na po sila, mga ka-idol. Kaya yan sinishare ko sa inyo para alam po ninyo, yung mga nagmamadali na kakaitlog lang, first egg, agad-agad gusto makapagpalabas na ng mga kami, naranasan namin yan na hindi kami agad-agad nakakapagpalabas ng mga visual. Nakapagpalabas pa lang kami mga normal lang, mga ka-idol. Kaya dapat sa mga naiinip dyan at nagmamadali na gustong makapagpalabas agad-agad ng mga visual na mga OPA pale follow, red factor at saka dan follow, hintay-hintay lang po tayo, mga ka-idol. Kasi sinishare ko sa inyo para alam po ninyo, mga ka-idol, kasi ayoko naman na akala nyo agad-agad maglalabas po kayo. Ganyan po yan, mga ka-idol.
Kahit sa mga dilute din, ganyan din mga ka-idol. Minsan isa, lalo na pag back to back split dilute, minsan maglalabas yan. Isa, minsan normal. Ganyan mga. Pero mabilis po yan mag-produce ng mga dilute mga ka-idol. Hindi ka basta-basta ano, yung sa mga Dan Palo, Pale Palo at saka Red Factor. Yan, mahirap po na i-breed po yung mga yan. Kaya minsan po, kahit makapagpalabas ka, minsan mamamatay pa mga ka-idol. Katulad ko, sa possible na back to back ko na possible Red Factor, third clutch, doon ako nakapagpalabas, malaki na, may pakpak na, konti na lang, ano, mga 2 to 3 weeks na lang, mabubuhay na sana. Kaso nangyari yung si Ant-Man dumating sa aviary natin, pinatay yung mga visual na Red Factor natin. Dalawa pa naman mga ka-idol, sayang, hindi ko pa araw nun, nung time na yun na talagang makapagpalabas tayo ng visual Red Factor. Sana at least next time makapagpalabas tayo. Hindi pa naman tayo nawawalan ng pag-asa, kaya sa mga ganyan na mga breeder, mga baguhan, huwag ka mawalan ng pag-asa. Darating at hintayin mo lang yung pangarap mo na ibon na gustong gusto mo na mga Opa Pale, Pale Palo, Dan Palo at Red Factor mga ka-idol. Kaya yan po, at least na-share ko sa inyo kung ano yung kaalaman na nalaman natin at yung mga experience natin para sa mga subscriber natin at para sa mga viewers natin, para alam nyo po yung ano yung mga ginagawa po namin mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel. Shoutout po sa lahat na nagpapa-shoutout. Pasensya na, hindi ko kayo ma-shoutout dahil sobrang busy po natin mga ka-idol. Maraming salamat mga ka-idol sa patuloy na suporta nyo at sa mga sumusubaybay po sa atin mga ka-idol. Thank you mga ka-idol.